Good morning po mga ka-chill ride. Pupunas po tayo ng kotse at ng motor. And we'll show you how to use Paddock Stand alone. Madali lang po siya. Ayan po yung Paddock Stand. Nakaprepara na po. Okay po, let's begin. Okay po, umpisahan na po natin. Una po sa lahat, iposisyon ang Paddock Stand malapit sa kawitan. I-level ang motor sa kanyang sentro. Itama. Pagpalit na po siya. Tandaan po ng pinapakan. Ang stand. Unti-unti. Hanggang sa tumaas. Yan po siya. Ganyan lang po kadali. Ang paglalagay ng stand, Paddock Stand. Maalawa na po dating linisan ng ating gulong. Ilagyan ng grasa ang mga kadena. Kung gustong ayusin sa tambutso, madali na po. At by the way, isa pong hack. Dahil nung nagkabit po kami ng tambutso, yung spring, wala kaming tools, proper tools. Then, I found out ng zip tie, ang the best zip tie ever. Pwede natin gamitin sa pagtanggal po ng spring para mag-spread siya, mag-expand at may kabit sa kanyang tamang kabitan. Simply by i-ano lang po natin itong zip tie. Ano lang po natin itong zip tie. Ano lang po natin itong zip tie dito sa butas. Ipaikot po natin. Then, siyempre, ipupulupot natin, papasok natin ganun. Since pumasok na po doon, kahit po nasa hard access siya, dahil mahaba po yung zip tie, pwede po nating hilahin na mas maluwan, mas madali. Ganun po, kasimple. Ayan po siya. Zip tie po. Huwag po kayo magpapawala lagi ng zip tie. Para po sa future na mga gagawin. Ayan po. Okay, meron. Then, sa pagtanggal naman ng Paddock Stand, siyempre hawakan ng motor, center, push. Igaganon lang po siya, iangat na gano'n sabay mo sa motor. Or, hawakan yung ano, gano'n lang po at tanggal siya. Okay. Sige po. Sa susunod ulit, don't forget to like, share, subscribe. Bye-bye, mga ka-chill ride.